Ohayo, kinayo, agmerienda tayo. Sa mga taga-probinsya, makakarelate nito. Nung ako'y bata, ito yung merienda namin. Wala kaming pambili. Kahit piso, wala kami noon. So, ang ginagawa namin nung bata kami, ba't nagtatagalog ng arda ko ay? Ilocano ko na imas nga gusto yan. Ilocano, okay na. Lagbibuyagin niya nga Tagalog. Ano, i-English ko narigam lang, marigatan na. So, mas kaiket ko ti Ilocano nga gistorya. Okay na. Babaamon ti nonda maawatan. Okay na. Siyak taga jazz. Papabuya lagaro dun. Kasi ano mga na. Balik tayo sa istorya ko. Hindi, try kong magtagalog. Alam nyo ba na nung bata kami, ang minemerienda namin ay puro mga prutas lang. Bayabas, salamagi, yung sampalok sa Tagalog. Tapos isasawsaw namin sa bagoong or asin, yung mangga na kapuros. Yung mangga na kakaungar lang or kakabusil pa lang, ganyan pa lang. Pamitaktakawin Diyos ko lang, ibag mo sa elementary school, nagimas, nagsarangsang. Nagimas nga bagoong siya. Speaking of bagoong, ato yung bagoong ko, ginatang ko di Asian store. Bagoong balayan, guna na. Balayan sa mo. Kamayan, guna na. Bakya naman. Made from Pasig po. Natin sama di binadibadikan tayo di. Natin sama tayo di. Yung patpatulputan sa mga binadibadikan daw. Ganyan na. Kuna mo no, di Pangasinan. Di Pangasinan natin na imis di bagong daya. Yun na. Well, anyways, mga tayo habang nagsistorya. Awesome. Napanunot ko lang agmerienda ti kasto ita. Nabayagin na nga agmerienda tin alsum. So siguro ti sekreto tayo dita Pilipinas no apay nag-i-slim. Tita tao di probinsya tati pinakamerienda tayo dubing tayo ng kikwa. Prut-pruta saya. Awan ti some eat. Ngimitatang aratuek USN. Apo, nagado ti temptation puro. Nasa some eat. So, bumalik man di dati. Puro kwa. Na alsim, kinbagkoong. Hindi mas. Kininana. No, kininana. Napaado di. Bagong na. Kininana nga talaga. Naalsum kinapagad. Ay, madito. Kaya, gimas na. Pau. Kasi nagado pala Jenny ginatang ko di kalmam di grocery puro na alsum titiraik tata baring ato di mang paseksig niya ka tanay permi nga nakalulumig ako idi dumati ako dito US 125 LB tata 150 ako di 25 LBT na dagdag kanya. Kasi nasinter ko. Di makanda dito. Nagdatak ko. Ay, burger da. Kasi samantalang di burger tayo dito. Kastala. Di burger da. Kastala. Tapos na di soft drinks da. Tapos ito tika datakil na na. Samantalang di kita soft drinks tayo dito. Kastala. Dito ay kasta. Pero may mga nakadakdak ko lang. Nagdadak ko lang mga dito.
punak tinila kay ka maday. Sa bali, ti makanyo dito. So, lumukmag ti tao na. So, ibalik ko man, the way ak nga mga idi ubingak. Kasi ti merienda ikmano na. Naikawan sa amat, tidila ko. Puro nasa samit dato. Tapta, mga natin, also, maikawan na mo to. Hangkong anak sa mga Ilocano, no, kininana. Di ba darat tayo kipaguong? Madito. Naiyaw-awanin, di panlasa ko, hindi nang samag kayatin, no, kininana. Kininana nga. Panlasa ko, napukawan. Ay. Mangibabain. I don't know how to eat saluyot to. Speaking of saluyot, nabayaga ko nga nanganganti saluyot to. Kahit kumati saluyot, agi nagalis-galis ta. Kailangan mo gayam. Tanay, okay na natin edad ko nga kawanan. Tagtuyutan, so kailangan saluyot. Saluyot nga yung makapasuyot. Which is, yiti kwa, mayat nga pang diet, di ba? Yung kalpas mo nga mga kaya pang katumaray di sigaran ka agburis ka nuan, di ba nagalisto? Awan ti sakit ti. Ayan ti probinsya. Awan ti maus hospital idi kabanbanwagan tayo ya. Hangko pa'y plus narandanasan hanggang thank God. Hanggang datang ko pa'y narandanasan tinahos hospital si kayo. Yung feeling ko no i-continue ti mangmangan ti kang kaninda dito eh. Kasla aja ti future ko baka andang tumot sakit ko. Dahil sa mga pagkain na kinakain natin, kaya tayo nagkakasakit din. The best lang tapay lang ito yung makantayo. Uri bagadang narugid ato yung bagbuong. At ati nang biyagkin niya tayo halos amin ng Ilocano. Nag-atindog tiri bibiyag tayo. Diba? Ilocano? Shoutout kini Inang Ulang. Idol ko ata ni Inang Ulang. Gibagnaws. 90 plus nan sang magmagnapay laang. Apampay laang. Tud-tud-tud. Lulang ko. Ni lulang ko nga stepmother ni nanay ko. Ni Inang Ulang. Ati, kahit ko nga maging future, diba? Pandanto ko mama, interview ni iniapan to ko mama ni Jessica, so interview na ni Inang Ulang. 90 plus, magpampalag tud-tud-tud. Diba? Nanay ni Auntie Dida. Yan tidida, asawa ng Uncle Junior. Nagadoy balbalikas ko, nagdiyam mo. Basta. Back to, no natin nakasanayan ng kangkanan, kaisok kanam. Isok nga roti, na irusukam, nga nipodubing ka. So mo nga, bagbaguhin. Tanuan sa nga baguhin ka. So pakaalam ti sakit nga kwa. Sakit nga tilaadda nga masasaom. Kita niyo kinyan. Sunam, taktil mo tilmon kayo. Hindi na. Gak sayang.